Oh, what's up mga fuckers? It's me, the Clueless Biker. At bago ang lahat, since nanonood ka na rin lang ng episode natin para sa araw na ito, huwag niyo pa i-click yung subscribe button at yung notification bell. Tandaan guys, libre lang ang sumuporta, kaya subscribe na. At mabalik tayo sa episode natin ito. Sisiguraduhin natin na meron tayong matututunan. Ano bang tinutukoy ko? Pues, tama ng satsat. Panoorin ito. Oh, welcome back mga fuckers. At gaya nga na sinasabi natin kanina, meron tayong matututunan sa episode dating ito. Dahil magkakabit tayo ng isang high-performance mystery shock absorber sa isang Sniper Classic 135. At ang Sniper Classic 135 na to, nakakabitan natin ng shock absorber, ay pag-aari ng isang kaibigan nating motovlogger as well na si Crotch Racket. Pues, bakit ba natin kailangan magpalit ng rear shock absorbers? Ano ba mga senyales? Kadalasan naman, pagka nasisira ang ating rear shock absorber, ito ay nagkakaroon ng oil leaks and makaka-experience ka ng very bumpy ride, especially pag nadadaan ka sa mga rough roads or pagka ikaw ay banking. Alright, parang tumatalbog ang iyong pakiramdam. Iyon ang mga kadalasang senyales na talagang worn out na yung shocks mo at kailangan mo ng palitan. Kaya tama ng satsat. Panoorin ito. Moments later.
Oh wow! So ganun pala kadali magpalit ng rear shock absorber ng Sniper Classic 135. Although wala pa tayong budget pambili ng mga high-end na suspension na yan, most probably ang procedure naman ng pagkakabit ng rear shock absorber na yon ay very similar sa ginawa nating procedure sa motor ni Mr. Crotch Racket. I would like to thank the owner of the bike, Sir Clutch Racket, for allowing us to document the procedure on the replacement ng shock absorber na yan. And also, I would like to thank you guys, especially ating mga subscribers, sharers, commenters, likers, at pati na rin ng mga haters kasi kung wala kayo, wala rin tayo dito. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ano pang ginagawa mo? Nakarating ka na sa dulo ng episode natin hindi ka pa nakasubscribe. Come on! Click mo na yung subscribe button dyan sa lower right hand corner ng yung screen. Tandaan! Libre lang na sumuporta, kaya hit mo na rin yung notification bell para ma-receive mo lahat ng episode ng The Clueless Biker. At syempre, ito na ang pinakahihintay ng lahat. Ang mahiwagang kasabihan mula sa isang matalinong pangkas. Respect begets respect. Oh wow, so true. At syempre, kung di ka nagbibigyan respeto sa sa kapwa mo, wala rin respeto sa'yo. Kaya just pay it forward. Diba? And that concludes our episode for today. Sana may natutunan kayo sa episode na ito. And I expect to see you on the next episode. Kaya hanggang sa muli mga fuckers. See ya! So like and subscribe for more cat production.